Itutuloy po natin ngayon ang pag-video tutorial ng Quickbooks. Ngayon, hopefully, ay makapag-install, makapag-encode na tayo ng mga beginning balances sa Quickbooks. I-open ko na po ang Quickbooks ko nandito sa taskbar. So, yung topic natin na mag-encode ng beginning balance, laging napopostpone kasi every time na nagpapasok tayo sa Quickbooks, mayroong mga need na i-discuss. Kaya yun ang una natin i-discuss. Okay, remember, supposedly admin na papasok na ganyan yan by default. Kaya lang, nagbukas na ako kanina, ginamit ko na yung username ko. Remember, sa tutorial ko, nag-add ako ng user at in-add ko yung pangalan ko. So, tapos nilagyan ko na yung password. So, yan na yung ginagamit ko ngayon. So, papasok na ako. Yan. Sige. So, ngayon, ang topic talaga natin ay magpapasok ng mga beginning balances dito sa Quickbooks. Pagkatapos natin may pasok ang beginning balances, pwede na tayo magsimula ng mga daily transaction natin. So, ano ba yung buwan na ipapasok natin as beginning balance dito sa Quickbooks? So, ito ay ipapasok lang natin yung buwan ng June 2019. So, ang beginning balance ng June, in terms ng balance sheet, syempre, kung balance sheet yan, accumulation ng data yan from the start. So, kung nag-start ka ng 2017, so lahat ng financial transaction mo nag-accumulate lang hanggang as of June 30, 2019. Ngayon, sa income statement naman, ang magre-reflect lang ng beginning balance natin ay January 1, 2019 to June 30, 2019. Bakit? Kasi itong income statement ay for a one whole year period only. Kapag natapos ang isang calendar year, let's say January 1 to December 31, pagdating ng December 31, at paglampas nito na magiging January 1 na ng next year, magbabalikan uli sa zero yung mga balances natin, expenses. So therefore, kailangan lamang yung balanse ng January 1 to June 30 ang kailangan natin ipasok, accumulation in terms of income statement, which is different from the balance sheet na kung saan ang mga balances ay nag-accumulate from the start your operation hanggang sa June 30, 2019, which is ito yung mismong beginning balance natin. Ano po? Okay? So, Accountant Center, lumabas lang yan. So, saka na natin pag-usapan yan. Close ko na siya. So, homepage, ang homepage lagi, merong ganito na chart o diagram. So, lahat ng galaw natin, in the meantime, basically, dito tayo mag-choose ng ating record mula sa diagram. Okay. So, paano ba magpasok ng beginning balance dito sa Quickbooks 2019? So, chart of accounts, makita mo, naka-small so palakihan, i-large mo lang yan, maximize. Makita mo dito yung mga chart of account na na-download na natin, na-upload na natin papunta dito sa Quickbooks. Ano po? So, mapapansin mo, yung balance sheet, puro lahat yung total niyan yung balance niyan ay zero hanggang dito sa yung income statement. Pero pagdating dito sa income statement side, mapapansin mo, mula revenue hanggang expense, hindi na nag-a-appear dito yung mga balances since ito ay temporary account lamang at nagbaback to zero once the calendar year has been finished. Hindi in comparison with the balance sheet accounts, ito ay patuloy pa rin na nag-accumulate. So hanggang mula simula hanggang ngayon, kaya pinapakita ng Quickbooks yung mga balances niya. Ano po? So sa atin, bilang sa mga subfarm o bilang sa mga agriculture accounting, meron tayong mga standards na iba kaysa doon sa normal na business natin, kaysa sa mga normal na businesses. Okay, at ang ilan sa mga standard na yon ay na-topic na natin mula doon sa training natin sa DB Audit Team. Ngayon, gumawa tayo ng mga beginning balances, nag-set up tayo para ma-set up natin yung mga accrual balances. Remember, ang reporting natin sa financial statement
ay dati ay cash basis. Ngayon, tayo ay nag-move na into accrual basis, which is the standard naman talaga in reporting in terms of financial statement. Okay, so nakapaggawa naman na tayo ng June. Meron ako dito na schedule na ginawa. Sample corporation. Nandito yung balance sheet, income statement. Ito lang yung ipapasok natin na balances. Yung statement of cash flows, hindi na ito kasi mag-automatic naman yan. At magiging automatic yan kapag pumapasok na tayo ng daily transaction. So in the meantime, ipapasok lang natin yung beginning balances natin, which is ending ng June 30. No? Diyan tayo mag-start ng record sa Quickbooks natin. June 30 balances in terms of the balance sheet. Kaya as of June 30, at yung income statement naman from January 1 to June 30. Okay. Kaya mapapansin mo dito sa balance sheet, ito lang ipapasok natin mula cash, ito yung balance 6 million hanggang dito lamang po sa capital share. Ano po? Yung share premium mula naman tayo. Yung retained earnings, remember, itong retained earnings, dyan tumatapon lahat ng income natin and loss of the whole period. Okay, so therefore, para may pasok natin yan, kailangan natin ipasok yung income statement magmula revenue up to expense. Ano po? So, hindi natin ito ipapasok yung retained earnings. Okay? As a beginning balance lang. Okay, simulan na tayo. Ano po? So, paano ba magpasok ng beginning balance sa Quickbooks? Pupuntahan ko lang ang Quickbooks ko. So, ito yung Quickbooks. Home, nawawala ako. Punta ka lang sa home. Punta ka sa chart of account. So, bilang pagpasok ng beginning balance, I recommend na ipapasok mo yan through general journal entry. So, paano ba yung general journal entry? Kapag nasa chart of account ka, mula sa home, chart of accounts, mag-right click ka, makikita mo dito, make journal entries. Ano po? So, gawin lang yung gagawin natin muna. So, may mga paraan pa, lalo na dito sa taas, kung paano pumunta dyan. Okay? List, favorites, accountant. Yan, no? Sa accountant, meron din siyang make journal entries. Okay? Marami pa. May mga iba pang paraan para pumunta doon. Okay? So, in the meantime, para pare-paras tayo, mabilis, chart of accounts, right-click, make journal entries. Okay? So, doon po yung paraan na pupunta tayo. Okay? Yung sa mga sa taas, saka na lang natin i-discover yan sa sarili natin. Ano po? QuickBooks now automatically assign numbers to journal entries. If the entry number field is blank, simply enter a number in the field. Subsequent journal entries will be numbered automatically. To turn off numbering, choose preferences from the edit. So, hindi man natin yun. So, ayayin natin yung QuickBooks ang mag-decide ng number. So, okay na tayo. So, entry number 1, okay lang yan. So, susunod yung mag-automatic yan maging number 2 kapag magpapasok na tayo ng entry in terms of general journal entry. Ano po? So, ngayon, may dalawang makikita ka dito. Ito yung make journal entries na po. No? Dito pinapasok ang account at debit and credit tapos yung memo. Okay? Kung meron kang supplier or customer name, pwede siya ipasok dito. So, yun. Itong baba naman, last month transaction yan. Okay? So, i-ignore natin yan. Okay, walang problema dyan. So, dito lang tayo mag-input. Okay. So, simulan na natin ang pag-input ng beginning balance. So, mag-alt tab. Ang ginagawa ko para mag-shift sa mga screen ay alt, then press, hold alt, then press tab. Alt tab. Okay? So, tingnan natin. Simulan natin sa cash. 6,077,000. So, i-control C ko na lang to, no? So, pupunta ako dito, cash. Since wala naman akong cash lang, ang nakalagay sa akin is cash in bank, revolving fund. So, automatically yan, nasa cash in bank naman yan. Okay? So, debit, control victory, yung amount na kinapi-paste ko. So, ito ay set up beginning balance. Okay? Yung date nga pala, munti ko na malimutan, June
30, 2019. Okay, entry number 1, hayain lang po natin. So, set up beginning balance. Okay? Then susunod. Kapag kinilik mo pababa, papasin mo. Nag-automatic naman yung credit side kagad. So, okay lang yon. Lagi niya kasi minimaintain na balance yan. Okay? So, next. Wala naman tayo account receivable net. Wala naman tayo mga advances to shareholders or officers. Advances to employees, wala naman. So, wala to inventory, mga prepaid, wala. Ayos, madali tayo makatapos ito. Ang susunod naman dito sa non-current assets, nakita natin may LAN. Kukopay lang natin yung LAN, Control C. So, ta-type ko dito LAN, yung LAN ay asset pa rin, so therefore, it's a debit. Ang normal balance niya ay debit. Okay? So, tab ko lang, tab, hanggang sa pumunta ulit sa pinakababa. Ang susunod ko naman, LAN improvement. Okay? Ang LAN improvement ko, buti na lang nasa LAN tayo kanina kasi ang purpose talaga dito, dito dapat ako kuha sa beginning balance. Yung accumulated depreciation, ipapasok ko yan, another entry uli yan. No? So, LAN improvement net, para makita yung cost ng LAN improvement. So, Control C, 80,000. So, LAN improvement pala, no? Okay, LAN. Yun, lumabas kagad yung LAN improvement. Mapapansin mo, teka lang, da-down ko. Mapapansin mo, LAN improvement, tapos baba, LAN improvement, accumulated depreciation. So, sabi ko nga, dalawang entry nga gawin natin dito. Yung entry na yung pinaka-acquisition cost, itong 80,000, and then later mag-add tayo, na negative siya, so meaning to say, papasok siya as credit. Kapag asset kasi, ang normal balance niya ay debit. Yung kapag kinredit mo yung asset, meaning to say, magdi-decrease siya, so negative. Okay? So, LAN improvement, in the total acquisition cost na 80,000, 022. So, Control C ko na to. Oops. Control C. Yan. Lalagay ko dito, Control B. So, acquisition cost. No? Acquisition cost. Okay? Ano susunod? Di ba sabi ko nga sa inyo, yung accumulated depreciation. Ito. Yan. Control C. Okay? So, LAN improvement din, pero ito, pipiliin ko to, no? Accumulated depreciation. So, na negative siya, lalagay po natin dito sa kabila, okay? Pero tatanggalin ko na yung negative. Okay? So, ito ay, kahit huwag na pala, tatanggalin ko na to. Automatic naman na yan. Pati ito. Ibig sabihin niya, lahat yan set up beginning balance. Okay? So, itong accumulated depreciation as of June 30, itong 66.68 na to. Okay, ano pong susunod? Building net. O, sa acquisition cost ulit tayo. Building. Ayun, no? So, building, ito yung taas ang pipiliin muna natin kapag accumulated depreciation against sa baba. Okay, itong building. Tab. So, magkano yun? Control victory ko na lang. Then, tab. Okay. So, building uli. In this case naman, accumulated depreciation, which is on the credit side. So, Control C, itong 3666. Okay, Control V. Pero tatanggalin ko po yung negative. Ano po? Okay, tab. Okay. Susunod, building improvement. Again, sa acquisition cost ulit tayo. 1140, building improvement. Type ko lang, building. Ayun, building improvements. Ayun. So, Control Victory, tab. Okay. Next. Yung accumulated depreciation. So, building improvement. Ayun. Pak. Accumulated depreciation. Pupunta tayo dito sa 76,371. Okay. So, dito ako. Tab. Control V. Negative. Tatanggalin ko po. Tab. Ayan. Bababa. Susunod naman, farm tools and equipment. So, Control C. Type ko, farm tools. O yun, kukunin ko yung pinakataas uli. Okay? Control D. Yan.
So, dole, farm tools, pero in this case naman, accumulated depreciation, which is on the credit side, 21. Okay, Control V. Tanggalin ko ulit ang negative. Okay. Next is kitchen tools, Control C, kitchen tools. Ayun. Okay, Control V, enter, enter, ay, tab, tab, tab. Tapos kitchen uli, kitchen tools and equipment, accumulated depreciation na, itong negative 1548. So, Control V, tanggalin ang negative uli, Control V. Tab, tab, okay? Then next, office equipment, yun, piliin nyo yung taas, then tab, Control victory, then tab, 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 tab. Okay, susunod naman po ay yung accumulated depreciation niya, which is supposedly dapat yan ay accumulated depreciation, dapat yan ay nasa negative. Okay? Office equipment, accumulated depreciation, Control V, yun. So may negative dapat po yun doon sa pinanggalingan natin, dapat magkilagay positive yun. Okay? So, next, transportation equipment. Transportation equipment. Nasa taas uli tayo, Control victory, tab, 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 tab. Then again, transportation equipment. Accumulated depreciation sa credit side, which is 45, negative 45. So, Control victory, tanggalin uli ang negative. Okay. Next is construction in progress materials. Control C. So, construction in progress, CIP materials. Ayun. Then Control victory, tab, tab, tab. Next is wala tayong labor, wala tayong others. Next po ay biological assets. So, 27,000 lang yung biological asset. So, in this case naman, dito na tayo pupunta sa June 30 na column. Dito uli, again, dito sa pagdating sa property, plant, equipment, ay kinuha ko to dito ako kumuha sa acquisition cost, ano po, dito sa beginning balance. Then, in-entryhan ko tong negative, which is accumulated depreciation. Ngayon, balik ulit tayo. Dito na ako titingin sa mga June 30 balances na column. Okay? Biological asset, 27,000. So, biological asset. Ano kaya klase nga asset yan? Goats na lang, no? Then control victory. Kukunti pa naman, 27,000. Okay? The investment in microfinance. Nasa asset pa rin tayo. Investment in microfinance yan. Tina-type ko lang. Lumalabas na kagad. Then control victory. Ay! Control victory. I'm so sorry. Ito yung 27,000 ay nandito sa debit side. Okay? Only the accumulated depreciation lang po nasa credit. Okay? Buti na lang napansin ko kagad. Okay. Investment in microfinance. Okay na tayo. No? Oops. Do you want to record it? You have not recorded na sa akin. Escape ko kasi, no? Do you want to record it now? Cancel lang ako para dire-diretso lang ako. Okay? Sunod po ay intangible asset accreditation fee. 6250. Oops. Control C, 6250. So, accreditation. Yun. Intangible accreditation. Control victory, that is a debit side. Next po is intangible software licenses. So, software licenses, ayun, software intangible. Control V. Naka-paste ko ba? 500. Type ko na lang po. 500,000. Okay. Tab. So, 28,000. Okay. 28,000 po na tayo. 28 million, I mean. Okay. 27,919. Okay. So, tapos na tayo sa asset. Punta tayo sa liability.
Wala naman tayo accounts payable. Advances from paiwi partner, meron tayo. In this case pa rin, sa side pa rin na June 30, 2019 column tayo titingin. Advances from paiwi partner. Advances from paiwi partner, control V. So, in this case naman, credit na. Okay? So, hindi natin masasagutan ito kung hindi tayo gumawa ng mga schedule, no? Yung advances from paiwi partner. Kwento-kwento ko lang muna, saglit, bago tayo tumuloy. Yung advances from paiwi partner, hindi natin ito makukompute na basta-basta. Kundi kailangan natin magkaroon ng record magmula simula. Kasi itong advances from paiwi partner, this represents the amount na supposedly itatag mo doon sa mga nagpaiwi partner sa'yo. For example, magmula noong 2017, 2018, dahil kailangan mo makuha ang lahat ng nagpaiwi sa'yo per livestock. For example, per goat. Magmula 2017, kailangan malista mo yon. Then, kailangan mo makuha, at alam mo naman, sa bawat paiwi ay alam mo katumbas the number of heads ng goat na kailangan mo i-provide sa kanila. Okay? So ngayon, pag mula na 2017 hanggang 2019 na June 30, dapat alam mo ang total ng nagpaiwi ng partner sa iyo at ang katumbas na number of heads ng bawat paiwi. Kapag tinotal mo yon, for example, 3,000 heads na goat, na dose ang kailangan mong itag. Pero, ang naitatag mo pa lang, for example, ay 1,000 dose na goat. So, meaning to say, 3,000 na obligasyon mo na itag, pero yet, in the present, 1,000 pa lang yung natatag mo. So, meaning to say, may 2,000 ka pa na kailangang itag sa paiwi partner. Yung 2,000 na yon, kapag minultiply mo sa 6.5, which is the standard cost, yun yung magiging advances mo from paiwi partner. Na kailangan mo i-provide ito. Kaya pinapakita natin to as part ng liability natin, obligasyon natin, na kailangan natin i-provide sa ating mga paiwi partner. So it will become a part of our liability. Ano po? So ngayon, kung hindi ka gumawa ng schedule magmula simulang-simula, eh hindi mo ito matutuos. Okay? Pero tayo gumawa tayo ng mga schedule. Yan, mga deferred paiwi revenue, gumawa rin tayo ng schedule ng depreciation, gumawa tayo ng biological asset, ng payout. So lahat ng yan nakakapekto sa pagpasok natin ng mga accrual balances. Yung conversion natin from cash basis to accrual basis. Okay? Balikan natin yung QuickBooks. Pasok natin advances from paiwi partner na. Susunod naman, puro zero na. Yung payable to paiwi partner. Ang susunod ay payable to paiwi partner. Payable to paiwi partner. Magkano ang amount? Excuse me, medyo sinisipon pa. Control C, 12 million. Is a credit side again. So, 12,433,000. Ano man ito payable to paiwi partners? Ito sa mga accrual balances na kailangan natin ma-compute muna bago natin ito may pasok. So, ano ba ang mga payable to paiwi partners? Ito yung resulta ng mga payout, actually mga obligasyon natin sa payout. For example, yung goat natin na paiwi, nagkakahalaga ng 320,000. Ang payout niyan, first payout is 90, the second payout is 135. If not mistaken, no? 135, 135, 135, hanggang tumotal yan ng 495. Yung 495 na yan, na total payouts, ay dinidivide din, same manner, dinideferred natin yan, same manner sa revenue, which is in this case, dinideferred natin para ma-recognize yung paiwi cost na in deferrals also. Okay, so yung 495 na payout, dinidivide natin into 35 months. Yung resultang number dyan, ang entry nun, paiwi cost, debit, then credit payable to paiwi partner. So the more na nagkakaroon tayo ng paiwi, nag-accumulate din itong payable to paiwi partner. So, kailan ito nababawasan? Nababawasan lamang to kapag nagpe-payout na tayo talaga. Kapag naibigay na natin yung mismong scheduled payout to sa paiwi partner. So, marireverse yung payable to paiwi partner.
Magiging debit yan, then credit cash. Yung katumbas ng payout scheduled na amount. Ano po? So, hanggat hindi pa kayo nagpi-payout, itong payable to pay partners nyo, patuloy na lumalaki na lumalaki. Ano po? So, mawawala lang po ito kapag natapos na rin yung mga paiwi natin. Okay? At yung mga payout pala, I mean. Okay. So, again, hindi natin ito masusod ng basta-basta kung hindi tayo gagawa ng schedule uli, magmula lahat ng mga paiwi partners natin na record, kailangan natin may record, then matutusan natin yung payout na mangyayari. Ano po? At yung mga amortization nitong payable to paiwi partner. Ang kapartner niyan ay yung paiwi cost. Next, royalty payable. Mapapansin nyo, ano storya nito? Yung beginning balance, yung June 1, naging 75. Pero transaction this month is negative 75. Remember, nagsiset up tayo ng, nagsiset up kasi dati tayo ng royalty payable. Okay? For example, ngayong July na to, ngayong July, for example, no? Nagpasok tayo, mula sa MRR, nagkukompute tayo ng royalty, tama. Pero yung pagka-compute natin na yun, ay hindi rin naman natin babayaran. Paano ba? Yung MRR na pinapresenta natin, for example, month of June. So that, yung month of June, ang MRR niyan is also month of June. Okay. Yung MRR ay collection ng buwan ng June. Okay? So, regardless yung sa booking date. Okay? Kasi, nakakakolekta tayo, for example, on the month of June, nakakolekta tayo ng 3 million from bi-week collection. Pero, yung bi-week collection na yan, yung bookings niyan ay hindi for the month of June. Maybe for the next month, which is July, or for the next month, which is August. So ngayon, para ma-compute ang royalty payable, ay kino-compute yan base sa amount of collection this month. For example nga, 3 million na collection natin, kung sa times sa certain percentage, yun yung amount na payable natin. Okay? Ngayon, tinutuos natin to kapag natapos na ang certain buwan. For example, June 30, nakita natin ang MRR natin is for example 3 million. So, i-multiply natin to certain percentage, makukompute na natin royalty. So now, pwede na natin set up yung payable. Kasi babayaran din naman natin to, tama? So, royalty payable, na-set up, 75. At the same time, binayaran din naman on the same month or sa August na siya nabayaran, which sa August na, sa July na natin nabayaran. Okay? So, hopefully, mukhang nag-rumble yata paliwanag ko doon. Hopefully, na-gets niyo po. Okay, since na wala naman to, zero naman, wala tayong lalagay ngayon na royalty payable na amount. Allergy na po. So, next. Deferred paiwi revenue. Dito siya nakalagay sa non-current liabilities, deferred paiwi revenue. So, tingnan natin po. Deferred. Okay, bago na pala yung pangalan niya, deferred service revenue, no? So, sa akin, sa ko ba nilagay ito? Under current liability lang yan. Okay, mahirap na kasi mahirap ng actually dalawa yan, no? Pwede siyang maging short term at long term or non-current and current. Yung current portion, yung magiging which can be realized within the balance sheet or 1 year after the balance sheet period. Meaning to say, we're now on the 2019 year. Current year pa rin yung mapapasok sa current liabilities yung until 2020. At ang yung magiging non-current ay yung mga 2021 and above. So, for the sake of simplicity, hindi na natin yung gagawin. Total, wala namang tax implication na pertaining to that. So, ngayon, pinasok ko na lang lahat sa non-current. In this case, sa template, nakapasok siya sa non-current liabilities. Pero pagdating dito sa Quickbooks, ginawa ko na lang siyang other current liability lahat. Okay?
Not unless nagko-compute tayo ng management ratios, no, yung current and versus non-current, yung current asset divided by current liability, which is the current ratio. So mangyayari, since nasa current liability itong even beyond 1 year na mga liability natin, ang mangyayari effect yan, maapektuhan yung current ratio natin. Okay? So in that case, kailangan natin nga pag-iwalayin. Pero for the simplicity sake, hindi na natin muna siya pag-iwalayin. Okay? So deferred payee revenue, anong amount? Yung last balance na po, 11,471. Okay. Deferred service revenue, tanggalin ko lang po ito. Control D3. Yan. Tab. Okay. Next, capital na tayo. Capital. Share capital. Yun. Share capital, which is 10 million. Which is also a credit side. 10 million. 10 million. Yan. Okay? So, kung gusto mo pala magbura ng ROMO, halimbawa, meron ka ditong nakalimutan, okay, mag-insert ka. Ang gagawin mo is Control-Delete. Subukan natin. Ano bang gusto yung subukan natin? Halimbawa, itong deferred service revenue na yan. Control-Delete ko para mawala yan, kunwari. No? Kunwari, nagkamali ka. Ay, wala palang deferred service. So, gagawin ko Control-Delete. Control-Delete. Yan, Control-Delete. Ay, nawala yung deferred, di ba? Pero, ibabalik natin. Okay, paano natin ibabalik? Mag-insert ako ng row dito sa gitna. Okay? So, Control-Delete yung ginawa ko. Gagawin ko naman ngayon ay Control-Enter. Okay, wait. Ayaw na. Ang nga ba yun? Control-Enter ba yun? Control-Insert, I mean. Control-Insert. Sa between dito. Dito. Control-Insert. Yun. So, papasok ko na yung deferred service revenue, which is 11,471. Okay? Yan. Okay. Yan. So, since tapos na tayo sa shared capital account, susunod naman po itong return. Sabi ko nga sa iyo, itong return earnings ay hindi pinapasok yan sa beginning balance. Kundi re-recta na tayo sa income statement. Lalampasan niyo po ito, no? Return earnings sa yung prior period adjustment. Lalampasan po natin yan. Pagkatapos natin ng capital stock, diretso na tayo sa income statement. So, susunod, paiwi revenue. Di, pero luma pa to, no? So, wala na kasing paiwi outright eh. So, pero since naipasa itong June 30, na ito yung nagawa nating example, at nagkaroon ng training ni July na bago po actually ito, no? Pero at least kukunin lang natin yung data ng paiwi revenue since na-compute na natin uli. Itong paiwi revenue again ay hindi nyo basta-basta uli mailalagay yung amount, not unless magagawa ulit tayo ng schedule na kung saan ililist uli natin yung lahat ng mga paiwi natin. Then, ano yung katumbas na paiwi revenue noon. Yung paiwi revenue, for example, kapag GOAT royalty, ay 125,000. Iba naman yan kapag GOAT regular, iba din naman kapag cattle, o iba naman din kapag ibang livestock. Ano po. So, lahat po na yon ay tinutuos at pinag-iisipan ng gusto bago natin ipasok dito. Kaya nga po ang dahilan ng pag-delay natin ng pagpasa ng financial statement ay kailangan natin tuusin muna yung mga record po natin mula simula para makuha natin itong mga amortization ng paiwi revenue for this June 30. Ano po. Okay, may separate na tutorial tayo dyan. Hindi ko na po siya i-discuss. Okay, so paiwi revenue from deferrals. So Control C. So sabi ko nga sa iyo, lampas na tayo pagkatapos sa share capital account, lampas na tayo, diretso tayo sa paiwi.
paiwi, service revenue, service revenue. So wala na po tayong paiwi revenue. Paano ba yan? Paiwi revenue. Okay, service revenue na po yung pinangalan dito. So, backspace, control victory, 2580. Alright? Next naman po ay gain from increase in FV. Okay, 681. So, gain from change in FV yan. So, kapag may lumabas amount doon, pwede ka mag-backspace para mawala, para rumekta ka dito sa credit. Okay, so 681, kinontrol copy ko na lang. Control C pala. Then paste, enter. Tab. Next is sale of agricultural produce o nakapagbenta siya ng agricultural produce. So, sale of agricultural produce. So, agri-produce, sale of agricultural produce. So, marami pala dito. Ay, dapat yan, tingnan nyo dapat yan ay nasa sales, no? Nasa ano tayo, no? Current asset, sale of agricultural produce. Nasa income niya. So, tanggalin ko lang uli yan. Backspace, control victory, and 2480. Okay? Ano pa? Cost of agricultural produce. Ayan. So, say, kapag may benta ka, syempre may cost of sale ka na. So, ang cost of agricultural produce na natin, 2480 same. So, big sabihin walang kita. So, sa cost of sale, cost of agricultural produce, yun. So, backspace, control victory, 2480. Okay. Ito namang since na cost of sale to, 2480, nasa debit po yan. Yun, muntik na. Okay. Ang income, ulit, ang asset natin ay debit, not unless contra asset siya, which is accumulated depreciation. Yung receivable nga pala, buti na lang wala tayong receivable dito. Hindi natin mapapasok yan sa general journal entry yung mga receivable. Kasi meron siyang separate na account dyan na paano pagpasok. Yung sa create invoice naman po yun. No, para ma-monitor yung subsidiary ng customer, na account ng customer. So, para mahirap, para maging madali para sa atin, lalabas muna ako dyan. Tawag na nga lang, mamaya na lang pala. Yung sa chart of accounts, ang nakalagay doon is, tingnan natin dito. Account receivable yun, account receivable. Then yung mga advances to shareholders, advances to suppliers. Actually, they are receivables. Pero ang ginawa ko dyan, ginawa ko na ng other current asset para maipasok natin sa general journal entry. Kapag yan kinategorize ko as account receivable, hindi natin may papasok po. In terms of general journal entry, yung ma-account na under account receivable na category. Kasi nga, they have a separate method or there are separate steps in inputting the account receivable. So, mapapansin mo, ginawa ko na lang other current asset, pwede nating ilagay o pwede nating encode by means of general journal entry. Okay. Okay. Malapit na tayo matapos. Okay. Income statement. Yan, di nasa cost of service naman tayo. Ang cost of service naman natin, feeds for livestock. Ito pala, madami-dami pala to, no? Hopefully, ilang minuto na ba? Hindi tayo matapusan ng free ng Zoom. Hindi, mawawala na naman tayo. Okay, so feeds for livestock, control C. So feeds, tatype mo lang, feeds. Ayun, no? So, mag-ingat ka dito. Ang lahat ng feeds natin ay pinapasok natin expense method. Sa susunod na tutorial, yung pagpasok ng daily transaction, explain ko kung ano yung expense method sa asset method. So, para meron tayong standard lang na susundin, I suggest na expense method lagi kapag bumibili ka ng feeds, lahat ng binibili mo ay supplies or even prepaid, no? Kailangan yan through expense method. So in this case, yung supplies is lagay natin yung supply. Meron kasing supplies unused, supplies unused at merong supplies feeds.
Kapag sinabing unused, ito yung mga hindi pa nagagamit. Hindi nagamit o natira. So, magiging part pa rin siya ng inventory or other current asset. Ngayon, kapag yung supplies, expense na, papasok siya sa cost of goods sold. So, sabi ko, expense method, kapag bumili tayo ng feeds, i-expense na natin kaagad, for example. Bumili ako sa tindahan ng 10,000 worth na feeds. Pagka entryhan ko siya, expense method. So, ang lalagay ko siya, debit, supplies, feeds. Yan, as expense na kagad. Then cash, 10,000. Ngayon, at the end of the month, kung magpi-physical inventory tayo, mapapansin mo na kapag nag-physical counting ka, yung worth na 10,000, kung naubos lahat, wala kang inventaryo. E paano kung pag may natira? Yung worth 10,000 na binili mo ngayong buwan, yung at the end of the month, nagbilang ka, may natira pa, for example, na worth na 2,000. So therefore, meron kang inventaryo na 2,000. Yung 2,000 na yon ay dapat mag-reflect. So paano magre-reflect? Magre-reflect sa inventaryo. Magre-reflect dito sa supplies unused na 2,000. So paano ang entry nun? Ang adjusting entry. Kung gusto mong lumabas, so sa makatwid, kung merong natira na, balik tayo, no? Bumili ako ng 10,000 na supplies, expense. Expense natin, supplies, feeds 10,000, debit, then credit cash na 10,000. At the end of the month, nag-physical count ka tayo, yung worth 10,000 na yun, may natira pa palang 2,000. So ano ang mangyayari? Therefore, 10,000 minus 2,000, may 8,000 lang yung supplies, yung expense na nangyari. Tama po ba? So, dapat ang lumabas lang sa report mo na supplies, feeds, ay worth 8,000 lang. At magkakaroon pa ng inventaryo ng 2,000. So, magkakaroon ng adjusting entry. So, anong adjusting entry mo? Para mag-reflect na 8,000 na lang yung 8,000 pa lang expense, not 10,000 na buo. At magkakaroon pa ng 2,000 na inventaryo. So, ano mangyayari? So, gagawin mo, adjusting entry, so debit, supplies, unused feeds na 2,000, then credit, yung supplies feeds na expense na 2,000. So, may debit na 10,000 na expense, tapos may credit na 2,000, so matitira 8,000. So, yun yung magre-reflect as expense. Since na nag-debit ka naman ng supplies unused, yun naman ipapasok doon sa asset which is the form of inventory. So don't worry, ulitin ko yan kapag daily transaction na tayo. Okay? So what I'm talking about here is an expense. No? Yung feeds for livestock expense siya. So therefore, feeds, yeah, supply feeds. So debit side, control victory, 175,000. Okay. Next. Farm supplies, control C. So mapapansin mo nga pala dito, may tatlong column nga pala to, no? Isang January to May, and then ending balance ng June 30. Yung nagpasa tayo ng report sa DB is yung expense lang ng June. So since na itong Quickbooks supposedly, itong financial, yung income statement supposedly ay dapat accumulation ng January to June na magre-reflect for the period of the whole year 2019. So therefore, naglaad ako ng column dito ng January to May 2019 plus ng ngayong month na to, na June. So therefore, binubuo na ang record ko from January 1 ng 2019 to June 30, 2019. Plus ko lang po. Kaya dito ako kumukuha ng column, sa column na to ng mga figures. So farm supplies. Farm supplies. Okay, kapag wala, supplies. So ito rin, no? Supplies unused. Mag-ingat ka po dito. Dapat ang kukunin mo yung expense, no? Supplies farm. Yan. Control victory. Okay. Next. Medical supplies. Okay, expense uli. So, medical supply yun. Supplies, animal medicine. Okay? Meron ding unused yan, ha? Nasa inventaryo, kaya tignan mo, dapat yan ay nasa cost of goods sold. So, ito po yun. Control victory. Yan. Next is salaries and wages farm. Yan. So, sa daily transaction na susunod na tutorial natin, dapat po talaga hinihiwalay nyo ang salaries and wages farm at yung admin.
Itong employee benefits ng farm employee farms na to, medyo mahirap yung paghiwalay pa. Kaya kung mapansin mo sa QuickBooks, eh, pinag-isa ko na to yung benefits. Pinasok ko na lang sa operating expenses. Ano po? So, ano ba yung mga pinagsasabi ko kanina? Yung expense nga pala, pinaghihiwalay natin. No? Cost of sale, kapag yung cost, yung gastos mo sa pagbebenta. Tapos susunod naman, cost of service, yung gastos mo naman sa pag-render ng service. Yan po, itong dalawang to ay direct cost. Ibig sabihin, direkta na nasa operation. So ano yung mga direkta nasa operation? Yung mga nasa farm, yung mga lahat ng mga operation or activities na farm-related. Kung mapapansin nyo na, puro mga farm lahat yan. Ngayon, ano pa isang cost? Yung cost na isa yung operating expenses. Itong operating expenses naman is not necessary o talagang hindi indirectly related doon sa farm. In example, yung sweldo ng nasa admin, di ba, wala naman siya sa farm, pero nasa opisina siya, so meron pa rin. No? Yung mga bank service charges, so yung ano pa, advertising promotion. Though nasa operation ka ng farming, pero they are not indirectly related doon sa farm. So, ito yung mga nasa admin side or office side na mga expenses, which is the operating expenses. Ano po? Okay? So, nasa na ba tayo? Tapos na tayo sa animal, medicine. Ito na tayo, salaries and wages. So, Control C, salaries and wages admin. No, mag-ingat ka po dito, no? Ito dapat to, salaries and wages farm. Yan. Control victory. Tab lang ako ng tab para pumunta sa kabila. Employee benefits farm. Okay, since na sa QuickBooks natin ay pinagsama ko na to, papasin mo, employee benefits. Ayan. Employee benefits, lahat ng ito ay nasa operating expense na. So, it's okay. Diyan natin ikarga, employee benefits farm, magkano yun? Employee benefits lang sinabi doon. So, anong klaseng employee benefits yan? O, ilalagay ko na lang dito siguro dito sa bonuses and other allowance. Okay? Control victory. Yung employee benefits po, ang employee benefits, yan. Ang employee benefits ay nabi-breakdown into 4. Employee na benefits in terms of bonuses and other allowance, benefits in terms of meal allowance, benefits in terms of medicine, benefits in terms of uniforms. Okay? Since na hindi naman tayo sigurado kung anong klaseng benefit yun, kaya nilagay ko na lang sa bonuses kanina. Ito yun. Ano po? So, susunod. Employee allowance. So, ito, allowance uli. Kaya dito ko na ipapasok siya sa other allowance na. Okay? O pagpalagay natin kunwari meal allowance. Ayan. Para may maiba. Control B. Kinapipis ko lang po yung amount. Okay? Depreciation. Yung depreciation na computation ko dito is 70%. No? Mahirap na kasi ipasok pa depreciation, expense, building, depreciation expense, furniture and fixtures, depreciation expense, transportation equipment. So, ang hirap na po i-identify. So, pinagawa ko dito, tinotal ko na lang, hinati ko, yung 70% ay related sa farm, yung 30% related sa admin use. Okay? So, depreciation expense sa farm, Control C. So, depreciation. Yun, no? Depreciation expense sa farm, Control victory. Yan. Okay, nasa debit side tayo kasi expense siya, no? Okay, ulitin ko ulit. Kapag asset, debit. Not unless kapag contra asset yung katulad ng accumulated depreciation. Kapag liability, ay credit. Ayan. Credit na siya. Liability yan. Okay, asset ay debit. Tapos susunod ay yung capital sa course equity portion, credit din yun. Okay? Yung revenue natin ay, yung income natin, credit din. Okay? At lahat ng expense natin ay debit naman. Yun yung mga normal balances. Next is fuel and oil, farm-related. Ayun, no? So, fuel and oil, yun naman. Isang admin, meron farm-related. Ito pipiliin mo. Okay? Huwag po kayo malilito po doon.
pa-iwi cost from deferral. Ito yung kapartner yan, yung payable to pa-iwi partners. Ngayon, hindi siya magtutugma. In this case, pa-iwi cost, 9.4 yung balances natin payable to pa-iwi partner. Sa liability yun. Payable to paper 12.4 against 9.4. So ano mga possible na differences? Unang-una is nasa income statement side itong pa-iwi cost. So therefore, nire-recognize niya lang yung mga January hanggang June 30, 2019 na deferrals ng pa-iwi cost. Not unless, na in comparison with the payable to pa-iwi partner, nasa balance sheet siya na account. So that is accumulation of balances from the beginning. So, mas malaki asahan mo yung payable to payable partner. However, yung payable to payable partner naman ay lumiliit once na nag-payout tayo. Ano po? Itong pa-EV cost, kapag once nag-payout tayo, ay hindi mawawala yan. Actually, hindi mawawala, hindi mababawasan. Okay? So, 9.4 pa rin. At yan, madadagdagan, syempre, every time na meron tayong uling deferrals. So, sa susunod na buwan, madadagdagan na naman yan. Again, itong pa-iwi cost na to ay hindi mo pwedeng basta-basta mailalagay yung amount nyo, not unless nag-solve ka, nagawa ka ng schedule, nalista mo lahat ng mga pa-iwi partners mo, pati yung mga kung ano yung mga mangyayari sa yung payout. So, tinutuos mo ito lahat na to. Okay. So, pa-iwi cost. Pa-iwi cost. Yan. Total victory. Yan. Okay. Susunod. May pa-iwi outright. Wala na po yan sa bago natin. Pati yung service revenue outright. Wala na po yan. Kasi nagkakaroon ng outright. Remember, dati sa dating standard, yung kapag transfer nating biological asset, ay mas mahal kaysa sa standard cost. Yung actual cost mas malaki sa standard cost, or vice versa, nagkakaroon ng pa-iwi outright or pa-iwi cost outright. Pero since na nabago na to, yung sales, nagkaroon na tayo ng sales sa cost of sale in terms ng pagtatag natin ng GOAT, hindi na to nasasama, kundi natutuos na yan sa income statement. So, nasa tayo. Ito, research and development, necropsy. So, meron pa rin naman yan. Kung namatay ang livestock mo ay research mo, papasok mo dito. Pero kapag hindi mo siya, kapag ang nangyari mortality lang, hindi sabihin namatay, tapos nilibing mo kagad, iba na entry nun, kundi yung derecognition na yung biological asset. So, sa susunod na tutorial, yung daily transaction, dun yung papasok. So, ngayon ay tayo ay nasa beginning balances pala nagpapasok, no? So, R&D, necropsy, control victory. Okay? Then, RMN, farm equipment. Ito nga pa uli, research. Itong repair and maintenance, building, farm equipment, vehicle. Ang ginawa ko lang dito para madali, pero align naman siya dun sa EBIR system natin. Oops. Saglit lang, maubusan tayo ng baterya. I-charge lang ako. Connect ako lang. Yan, baka mag-shutdown. Computer, kukonect ako lang. Yun, liwanag. Okay, kapag yung bagong entry ngayon, yung mortality lang, tapos namatay, yun, nasa derecognition siya ng biological asset. Di-discuss natin, again, doon sa daily transaction natin. Pero again, nasa beginning balances tayo, yung nag-i-input lang. Okay? Ay, tapos na pala tayo doon. Nasa research and research. Again, repair and maintenance na.
Yung repair and maintenance po, balik tayo, nawala ako kayo, nawala. Ang repair and maintenance po ay ginawa ko lang materials and labor. Inline naman yan doon sa EBIR offline na input natin ng mga itemized deduction. So mahirap para sa atin na kasi na i-identify pa itong itong repair and maintenance na to ay para sa building. Repair and maintenance na to para sa farm equipment. May mga bagay na mahirap bumibili tayo sama-sama na ng lahat ng pang-construction, for example. So, hirap na i-identify kung ito ay pang-building, pang-farm, or something like that. Kaya, kinategorize ko na lang yan, repair and maintenance, materials, saka repair and maintenance, labor. Yun lang kasimple. Okay? So, in this case, itong repair and maintenance itong dalawa na to, ilagay ko na lang sa materials. So, 2727 yung total niyan. 2727. So, R&M materials. R&M. Yun, no? Makipapasin niyo po, no? R&M materials. Pero farm tayo. Ito may dalawa din, no? R&M, labor farm, R&M materials. Tapos meron din siya sa operating. R&M, pang-admin naman, na gamit, labor, and materials. So, wala na yung repair and maintenance sa building, wala na yung repair and maintenance sa transportation equipment, farm equipment, yung napaka-detailed. Kapag napaka-detailed, masyado na tayo malilito doon. So, tama na tong labor and materials. So, ngayon, sabi nga natin, sa materials na natin ilagay, farm-related. 2727. Alright. Next is training expense. Farm-related. So, training, tingnan natin. Ayun, farm-related. Magkano yun? Okay. Yan. So, madami pa. Madami pa, no? So, isa-isahin natin ito. Huwag ka mag-alala. So, advertising and promotion. Advertising. So, ngayon naman ay papaspasan ko na. Kasi siguro naman, alam mo na yung mga pinagagawa natin. So, lahat ng ito ay debit. Now, nasa operating expenses na tayo. Ano po? Susunod ay commission. Yan. Victory. So, binibilis ako na po, no? Consultancy services. Consultancy. Yan. Type lang ako ng type. Tapos, tinitignan ko kung nag-gets na kaagad ng Quickbooks. So, type lang ako. Nagsasuggest na kaagad siya na kung anong ilalagay. Ito ay depreciation admin to, no? So, control victory. Okay. Director's fee. Yung may director's fee naman. Magkano na yan? 950,000. Donation. Ayun, donations contribution, control victory. Next is employee benefits admin. So, employee benefits, siguro pasok na natin as wala na masyadong identify, naka-employee benefits lang. Lagyan natin sa uniform na lang. Okay. Susunod, ER share. Yeah. May discussion naman ako dito. Huwag kayo mag-alala. ER share. Ano nga yan? Ano diba? ER share. Mas malayo. Pag-ibig. 12V, 36. Sunod, PhilHealth. ER share, PhilHealth. Sunod, ER share, SSS. Okay. Sunod, housekeeping supplies. Sunod, kitchen supplies. Okay. Pinapaspasan ko na po, no? Pinapasok ko lang naman. Ay, insurance pala yun. Sorry. Insurance. Ayun. Okay? So, again, expense method tayo dito.
Okay, susunod po ay kitchen supplies. Okay. Hindi ko na copy. Legal services. 900. Legal services. Okay. Kung may mali ako, sabihin nyo lang. O binibisan ko na. Miscellaneous. Pinatype ko lang. Tapos yun. Tab. Office supplies expense. Office supplies. Yun. Pili. Control B. Pak. Kapag tumagal-tagal other professional services, kapag tumagal-tagal naman na kayo sa paggagamit nito, magiging kasing bilis nyo rin naman ako. Postage, control victory, printing and publication, printing, yan. Okay. Professional fees, yan. Repair and maintenance, building, lagyan natin sa materials to, R&M, pero in terms of materials, so, sa under ng admin side, operating expenses. Representation, 545, representation, control victory, royalty P, control victory. So, all in, nagbayad ng June 30 na royalty fee, nawala yung payable doon. Then, yung January to be na royalty, 507 pag plus, ito yung accumulated balance ng June 30 na royalty. Taxes, duties, and licenses. So, taxes, ayun, control victory. So, hindi ko na tatapos yung yung pagka-type. Training expenses, admin. Pagka-type lang ako, TRA. Yun, makikita ng training expense, admin. Yun. So, mamimili ka na lang. Yun, sige ito. Victory. Transportation. Tatype lang ako. TRA. Transpo. Yun. Transportation equipment. Di yan. Ito yun. Transportation toll. Victory. Hindi ko na tinatapos yung pagka-type. Yung mismo Quickbooks na mismo ang nagsasuggest. Communication and entertainment. Yun. Internet. Okay. Next. Electricity. So, electricity, ayun. Yan. So, tapos na tayo, no? Pak. So, may balance pa, debit side na 16,684. So, tapos na tayo. Okay. So, ito po ay magiging opening balance. Isasarado muna natin to sa opening balance. Okay? So, kapag meron tayong adjustment pa na mangyayari sa mga prior period adjustment, dito tayo magbabawas sa opening balance natin. Okay? So, para mag-balance na siya, ito, nagkaroon tayo ng opening balance, temporary account, which is pinili ko dito under the equity method din yan. Nilagay ko na rin yan. So, 16,684, 561.17, balance na siya, 59 million. Okay? Yeah. Okay? So, yan po ang opening balance natin. Opening balance natin na pinasok. May mali ba ako? Nagsang pagmamadali ko. Anyway, ganun lang siya kasimple na po. Mahalaga na dapat alam mo kung saan mo siya papasok na balance. Kung asset, again, ay ang normal balance niyan ay debit. Kung yung mga non-contra, ay mga contra asset account, credit naman yon. Susunod naman, liabilities. Ang liabilities, ang normal balance yan ay puro credit. Tapos susunod na ng capital. Ang capital ay credit din. Susunod ng revenue or income, credit din yon. Then, expenses na lahat ay debit. Okay? Then, yung mga pang-balancing figure mo, ipapasok mo sa opening balance. Then, the save and close ko na po. Save and close. Remember yung date nga pala, papalitan niyo yan, June 30, 2019. So, okay lang yan. Kung makukulitan ka lagi dito, pwede mo siyang i-check, do not display. Okay? Okay. Yun, aray ko. Tutut. So, yan. So, mapapansin mo, meron ka ng mga balances. Yan.
So, itong building, tingnan natin itong building. Yan. Ito yung balance mo, ito yung building balance mo, pero kapag minus yung accumulated depreciation, ang net book value niya ay 3849. Tingnan nga natin. Building. Sa balance sheet ako, building, 3849,195. So, yun. 3849,175. Yan yung beginning balance mo. Alright? So, mababawasan yan kapag once nag-input ka ng depreciation sa mga susunod na daily transaction natin at mga monthly adjustment. Yun. Ayun ang susunod po na ating tutorial, yung month of July. So, sa month of July, bibigyan natin ng idea. Sa month of July, meron na tayong, may mga bibigyan ako ng mga example ng mga transaction. So, ito yun. Halimbawa, ito yung internal control ng farm. Magagawa tayo ng kwento. Tapos yung mga paiwi na book this month, base sa MRR, kunwari. Tapos yung mga daily transaction, no? Mode of payment, revolving fund. Mapapansin mo may 1, 2, 3. Ibig sabihin niya, nag-replenish siya. First replenish, second replenish, third replenish, fourth replenishment, fifth replenishment. No? Ibig sabihin ng gano'n. Okay? So, lahat ng ito, matututunan mo pagkatapos ng aking detailed uli na tutorial in terms ng pagpasok ng mga daily transaction. Kasama dyan yung ating mga other information, yung mga adjustment. Halimbawa, merong may nanganak, pito, tapos may namatay, may slaughtered, may binibenta, may binili na doon sa tinag. Yun. May mga unused feeds. Ayan to. Ito yung sinasabi natin. No? Meron tayong adjustment na mangyayari. Papalabasin. At syempre, ang tabayanan mo rin dyan yung pagpasok ng salaries and wages mo. Kung ano ang entry. Ano po. Okay? At kailan ang paggamit mo. Ito yan. No? Mga entries. Okay. Patututunan natin yan sa susunod na mga video natin. Pati pagbabayad na natin ng SSS, pag-remit. So, lahat ng possible na ginagawa ng isang subfarm ng mga financial transaction ay papasok po natin yan lahat sa Quickbooks. Ituturo po natin yan. Either mode of cash or either payment by check or on account, no, yung mga utang-utang, paano natin ipapasok yan. No, lahat po ito ay i-discuss po natin sa susunod na video natin. Okay? So, in the meantime, masterin nyo muna pagpasok ng beginning balance at yung paggamit ng make journal entry. Okay. Kapag nawawala na uli, pupunta ka lang sa home. Yan. So, titignan mo yung chart of accounts. Yun. So, may beginning balance na tayo. Ganun din, pag sa susunod na mga tutorial, sasabihin ko rin pa paano magpasa ng report. So, tignan natin, systematic record na tayo. Company and financial, yung profit and loss natin. Ayan, no? So, babaguhin mo lang ang date. June 1, for example, June 30, 2019. Papasok na yan. Ayun. So, ito na yung pwede nating ipasa. Supposedly, ngayong June na to, sa DB, no? Ito yung profit and loss natin. So, paano ipapasa yan? Ita-transfer lang natin sa Excel niya. Okay? Pero hindi ko siya gagawin dito. Ang gagawin ko, example, yung July. Kung paano transmit ng mga report sa DB audit team at ano yung mga hinihingi nila. O napakabilis na ng buhay natin ng paggagawa ng report. Basta na-master natin ang pag-input dito sa Quickbooks. Okay? So, hanggang sa muli, maraming salamat sa pagtitiis na matuto sa paghawak ng Quickbooks. Okay? Bye-bye.